story. Mapriso man ta anak. Hindi, napriso siya lang. Priso? Ano mo lagi yun? Mapriso lagi yun. Mobili na nga, very unnecessary dito. Kami na Jeffrey Roy, kasi tumanong sa kasas mo. Kailangan na ibalaw na protection of children, protection of women and their children, RA 9262. Ano tumanong yun? Naaman na ito. Sige lang pinasawa ng pasahang kaso niya. Hindi, kuya unoon. Yan ko na ng asawa, mga pero asawa o kining BPO, kining Barangay Protection Order. Di na nung siya makadoor. Mga lagi na nung, kaya di na nung barangay. Ang barangay na nung ba yung nakakuha niya? Oo. Hindi na kadoor noon. Karaba nga na ikuan, temporary protection order, mapangayo mo na sa asawa, ang banang di nakadoor. Kaya nahadlok man. Nagkaroon, hindi siya kadoon. Saan mo naman niya? Ang pinusaran lang siya. Niya. Patabang na po siya. Patabang na po siya. Lima. Anak yung lagi. Dali ang makasakay ng gawa na. Okay na yan. Berita kayo. Taga-otin pa pa ng mga sumakumot dan dito bila tuloy. Yung unusual sa mga target ang safety supply. Begitu terus gimana bukan dan hari kalian itu berada di mana mana na officer Mr. William Flores. Alam na lang sa berita nga tuloy sa liway yung kita one high dengan ini yung itu berada sa organ sa polisi ng kit sa paalan ro sine ro pote. Okay, salamat Papalan Rosete sa maong report. Ang maong report natuusap kini sa D3 Bio. Ang D3 Bio mapat kini sa Mara Herbal Products o sa butikan parmasya sa inyong lugar. May puntag ni Dr. Ramil Uy. Maong. Kung ba lang talaga ka na ba? Wala naman mausunod maong. Ini naman. Ikaw naman sige ka maong. Oh. Yan ang video ko. Pag-ilis na naman personis kay yung guli nila kay maong manguna. Maong. Dapat uta, ang maong is flax. Ang hatod usap kini, ano ba? Ang gorduroy nga report. Alam. Kalau keraan kayak bagus. Ang sa pila yung klasik punakton gorduroy, maong, Peach 12. ang dry fit nga report. Maong maiingon. Ang maong, wala nila eh. Wala kami ka maong pa rin. Kuya, maong. Ya, hindi na kukunin ko kadon yung ibalik. Salamat sa maong report. Ya, maong report. Maong lagi yun. Maong. Kasama ng klasiya o maong kini katong stonewash. Wala nila puntas to siya. Kung ipalong niya. Kaya nagsalang nagmaong. Budraman na gawin niya. Daya naman tago, murag ipagkan na kayo. Kaya ganun. Basig na po si maong niya ron. Basig na po ni maong. Sige. At ano itong mga gala, dunay aksidentes kadalanan dito sa lungsod sa Zamboanga. Detalye, ST Patrol numero 5, Honey Day, please come in. Yes, Honey Day, Bunal! Yang salamat Kuya Longbir mo yung buntag sa mga kupigpig kami ng 1 kablitan pero Usang ka-activity sa kadalanan ang itago mga alas 5:50 sa Kauntabang Direkta sa Disyembre 28, 2025 dito sa National Highway Barangay Milabon sa Bogita, Negros Oriental. Ang nanambigin ini usap ang motorsiklo na Ruti 125 kulay pula o wala sa iuling sa kanan na pick-up na kulay itong adunay damage pa din sa anihan ng direksyon. Ang unang nanambigit na walang humit sa kapitan ang palasang kalalaki, sigin to itender o lumulugyo sa Barangay at Bayawan City na walang ebidensya sa kampanyo o badin na adunay ini ang taong walang permanit na kapitan ng dikirasuan ng lalaki o itaw sa uban sa trabaho. Tumala ka na ang Tambogita, police station na kadawat o withoking ang sa katong sigurang bahal sa usama ang dilimugin sa nakunan. Sa isang nga dito ng suya ng Rusyang ang motorsiklo na kabiyahe bukan sa Dumagito payon sa Bayawan samtang ang pick-up na kabiyahe bukan sa Sharon sa iyon sa Dumagito. Sa pagabot sa lugar na nagagawa ang bukas sikin ang aksidente na kagamba sa tunga sa Aswing.
nawala na control ang versikulo sa ginagawa ng vertic meters nga distansya, nagtan sa gabi kakalaw sa lawas at sayang angkat. Ilan man ang kalaw sa lawas ng kanan. Naman sa incident, ang kagalaw traffic ang iikat sa sa pamagkita sa pagkakasal ko nagibig. So Ang driver, yung angkat kidala tayo sa labing gawin ng hospital alang permigal na pagkakal ang motorisik mo kidala sa pamagkita medical exclusion alang sa kukla na recommend. Ano din kini puro sakinan or hit and run to kaya o ning sibat man ang usako? Na hit and run dito yung kay ang motor mo ang tadi ka motor mo ta pick up mga kulay itong wala kay intare mo yung pagkatumba sa motor gibiyan na pick up. O rin anak ko yung kay may direction man po pa kuan. Surat ko. Under ang pick up. May hit and run na dito motor. Hit and run na siya. Alakan siya mag-pick up kung motor. So, siya hit and run eh. Puta lang siya sa hit and run. Kasi ito doon, wala yung siya kung driving sa kaya. Kaya naman, Musibat? Oo. Kaya wala siya hit and run. Mana ako din, ito mo buwan. Di siya musibat. Siya musibat. Ano, musibat man siya. Di posible. Wala siya rehistro. Kung siya lisensya. O, babing po, o, mga mo tutulog sa kaya. Yo. Okay, kaya mo, sibat? Ini sige man isang hit and run. Ano, sibat na siya. Wala lisensya. Sibat. So, posible niya. Kumusta ang gag-drive sa motor? Dala ko man po sa kuwan sa balay ng dalanan. Kasi naugo kira ko, no? O, sa pagkakaroon ko yan ay wala ko may kuwan Wala rin. na malakan kong suspect. Sige. O, mga matatong natawag na balita dito sa Tabuang Kita. Mga yung ganda kung mga kami na di kami kunti at ikuwitan na di kami guys Mayor Bloomfield Talma. O, parang na sa programang balitang tulog-tulog sa DYSP 103.9 and 1 Heart Radio. Sinisi 4 na yung numero 5. Haniday 340. Okay na, salamat. Haniday sa imuhang report. Alas 7 ka 14 kabutagon kining oras sa tulusab kini sa Dragon Fruit Herbal Capsule o ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Extra. Nausap diya ang Alcacid o ang Heartmax Extreme nga mapalit sa butikag parmasya sa inyong mga lugar. Naiga report dito lungsod sa Ayungon. Dunay nalumos. Lalaki nalumos. Patay. So duwaton ang report. Pinagi sa kauban kaelakay. Kaelakay butag tira. Kael, bro. Sunato di Kael. Kael. Usa ka 50 anyos na lalaki ang nalubos patay alas 3:15 sa hapon niadtong September 28 sa baybayin sa Sitio Pasig para giawaan ayon ng Negros Oriental. Ang biktima ni Kalapag-Igon, Minyo, o residente sa Sitio Pinagkasingan Barang ni Canuto Bindoy Negros Oriental. Sumala sila siya ng investigasyon sa kapulisan. Sa pagdaligo, ang biktima ang bansaya ang mga kuryente. Nakita na lamang kiningan ng lugar sa dagat sa Maubay Bayon. Ang biktima ni-rescue na yun sa Ayun Marketing o gitagan ng cardiopulmonary suspension o CPR. Ang panula na kiningan revive. Gitala pa ang biktima sa Bindoy District Hospital. Apan gitala na kiningan na yun na aywan sa attending physician. Samtala pa rin pa ang PNP ayon sa pag-imbestiga sa mga panghitabo. Upang kantong nakalat na ito kabalita sa lungsod sa ayon, kiling ang balita hatod ka na ito sa D3 Bio Herbal Capsule, di ating viral na ating doctoral specialist. Maayong pagpaminusap ni former Tanay City Councilor Tikboy Salman Mami Yusi Paglutlog, kay Charles Roger Ray, ni former Tanay City Vice Mayor Dong Nil Salma o ni Mang Roda Simba sa Pansilo Ugun.
Alang sa programang Balitang Toro sa DYSC 103.10 FM Heart Radio, Kisas ni Patroller, numero 18 Kael Aghari, mayong buntag kanatong tanan. Okay, salamat kay Lakay sa imuhang report. Okay. 17 minutos, human ang alas 7 sa buntag. Good morning ninyong dua, Kuya Ricky kang Litz Bisagas. Maayong buntag, Philippines. Maayong buntag, Kuya Roy and Runling, gwapo kayo. Jeremy Sibaylo, Gitantong Joy Ibasan. Jeremy Sibaylo, Bulpa, good morning, Kuya Roy. Nagka-watch live si Jeremy Sibaylo, Bulpa. Mil Ganda Villa Flores also watching live. Ya, kumusta ang lagaw dito pre sa ininiong mabinay kay sa pista na dito? Pista sa Lunhaw Festival. Lunhaw Kasi Festival. man ang pista? San Miguel din na niya? Dili man, guro kana pre kana sa ilahang mga mag-uuma bitaw nga ilang nakakuha ilang silibran tagaan nila og 1 week pa na kay padulong ug buglasan. So kuan gining ang mga kada produkto sa ilang barangay ila ba kitagaan ug pagtagan Murag Thanksgiving mo sa LGU nga wala naga kulang ang local government unit sa Mabinay sa paghahatag og serbisyo sa mga farmers. Sabay na mga tinghulaw, nakabot, sinating is maghulaw, taas nga hulaw dito. Mo ilang tagang history ba nga, tungkol sa local government, tagaan sila mga civic bago, ayuda. Kaya nagka-recover din. Mo na ilang gisilibran ganyan. Tuloy lang na katuig na kasilibran na ate. Anang Lunhaw Festival. Lunhaw Festival. So sa Mabinay, doon ay Langog Festival. Kung ilahadong Medyo na nila. Kumbaga sa tanay pa na, sa sinulog. Sinulog di tanay. Sa ulo sa tanay. Doon na sa Lunhaw Festival. Ato pa na matawag, katumbas pa na sa Budbud Festival. Ingon ana. O kanang Payong-Payong Festival. Payong Festival. Ano kaya dapat payong festival? Wala may payong. Wala may gagamay payong. Ini kamayo lagi ito na sila, no? Bistan ay. So, yung na mga igara, dito kayo dito sa Mabinay kay susama dito sa ito, agad pagkagay. So, lagmit, doon na may festival ng Madungan. Yung may siya nga, anak isip niya, kamu naman lagi. Anak isip niya, kay isip niya, kaya naman ko na siya nga, ang iyahang taon, pakita tagapagulong ng mga media. Naamon, po ila ang grupo nga taga Occidental. Kaya nagtawag og Island Channel. Dapat mga media, ano media lagi ini-cover. Sa Bangkalan, sabi pa yun dito sa Magulon. So, tindog si Mayor Django, no? Okay, katong mga taga-Occidental, nakatulog lagi dito sa Mabinay. Kay kon sa kada puro pa na package gid nila nga utto nila nga ang gikas event ang pagsugod ihatod ko ba nawa may mga alas so siguro to sa gabi kay ulan pa na ba pero na yun pero ang iyong kan hatod ko agin mo hatod ko gunay nakatsada yun ni Mayor Django may butang ni Mayor Django uy ug ni Mabinay Vice Mayor. Wala nila pilihan ang mga dito. Dili lang, isiganahan mo ato. Kanaran ba ito? Kaya magkabasa bitaw sa group chat. Wala kaya akong explain nga. Wala may bagong invitasyon si Mayor Pibligan, di ba? Oo, katong dali rin. Tanang tourist site nila, mo ba? Tourist spots ba? Asan ko na mo nagbabasa? Sa atong group chat na to. Wala sa bata pa? Wala, dili. Wala dito. Pero nakadownload yung po sila kayo, may muro po na sila anak. Kanya stop? Oo, kana. So ano ni ang media invitation? Wala ipili ha. Hindi mo ginanagot. Wala pili. Media invitation sa LGU kanamang buuban ring pili. Assign dito sa katao. Dahil katong tao nga gi-assign at Leon Rasan. Leon na po. Doon na ilitan ang okay ra kani. Ayaw na siya kay sige na pumumba. Media invitation. Karon sa pusuli karon ni. Media invitation, the local government unit of Santa Catalina and Provincial Tourism Office invite the media to a familiarization tour to the municipality's tourism sites on September 30, Tuesday. Karon na ni. Karon. Bato ani pre? Dili na city ba kuan?
Mayor PB Ubanyana Ligan expects the Travel and Tours Operators Negros Oriental Tourism Council as well as the media to witness or experience the beauty and hospitality of Santa Catalina's different tourism sites. Ed R.R. Makiling, Executive Director. Executive Director ni R.R. Makiling of Provincial Tourism Office offers a vehicle coaster for the media. Ano ibig sabihin niya po? Yun. Coaster ha? Coaster for the media that will leave at 7 o'clock from Capitol Building. Please confirm your attendance for the transpo, meals and snacks. And allowance. Thanks much. Wala na ito sa allowance. Kinama na. Muna. So nindot nila mga gano'n. Ang pangutala nga naman yung media. Naman yun nga, naman tayo social media. Pero nakita na yun lang dyan sabi. Nga si, in fairness, Mayor Pip, wala siya, walang manager sa radyo natin, Bayawan. O radyo K5. Kau ba na mula sa Phil Products ko na? Di ba? K5. Mag-report pa ko diri na sa Phil Products. Si Pilpot ato dito sa Santa Catalina. Mo ginayang area. Santa Catalina, Bayawan. So before na siya na yung politiko, media man na siya. Media na siya. Kaya media. Sa Phil Products na, kung nabansin, Phil Products siya nagkakauban, may reporter ni Phil Products. Parang Phil Ubanyana pa na sa liga na naroon siya ron. So, ayun, media mo po siya. Kabalo po siya sa enjoy rule. Sa media. Kapasa lagi ko na hapon, ining invitation. Yung ko, nakanto lang ko dito. So, naman sila isang tuwari sa Onggoy Break. Naman ko, nabutan akong tanawang ng taba niya kay... Nabutan naman ko ng garaha. Ako na lang masuri yun, anak naman. Mga mula tayo katunay hanging bridge. Payo dito sa kuan sa Monkey Sanctuary. Mga pagkapunta ko dito niyan ko, magkakaroon ko mga kauban. Malito namay pampi na amay before ka mo ato dito na amay kininihong berapa o gas station ba nga mo panggali ato ka mo logbook dito. Yung kuyugan ka o kining tour guide. Dahil yung while naglakaw mo kay maglakaw raman gikan sa station parkingan sa canal. Maglakaw ra mo dito na dunay mga do's and don'ts. For example, imong cellphone ayaw isaya-saya kay nanay day gilablitan cellphone sa unggoy day gidalagan. Dayon di nimo surang-surang mo ng unggoy kay masukot sila. Dayon parang mudagkan sila, mupalit kag saging nila. Pati saging, feed kag saging. Ilang saging baligyan mo dito? Apa naman baligyan saging dito? Naabot sa para sa mga turista. So nakabot na kuha ng ilang unggoy sanctuary o kamuban pag nagkar maguna sila. Lami dito sa baybay katunay mangrove nga gi-propose gud ni Mayor Ligan dito sa coastal area doon na po na sila ikuan mga tourism attraction dito. May mga schedule. So mo ni mga schedule nila. Mura po natin dito. So alas 7 ngadto sa alas 9 travel time from Amonit from Dumaguete to Caranoche Dockyard. Una na is bye-bye. Andito magkakupre dito sa Dockyard. Then alas 9 to 9:30 briefing. Naman nindot dahil yung program mo sa taga tanan na libre katong taga apil ng media ni. Dayong snacks, para bin mga nakaw snacks. Snacks. Dayong 9:30 to 10:30 river cruising. Mao ni sa kuan kining tung sa Bohol. Sa tong Lubok River. Sila ani. Tinom ko ni river cruising. During sa administrador pa si Attorney John Binijan. Kaya doon na punto siya kung nabentato. Ato piningalis sa pag-work pa ako sa gipunta na. Naato'y plano si Attorney Binijan nga ni Tanay River ay i-develop, no? Kaya lalo naman ang subaa diya. I-develop into a tourism site. Nga naamay doon kay Taytayan Magian. Kanang mga Taytayan na develop unsad. Papapugapuan ba? Dahil yun ay ang mga balay nga daplis kasada mo ang istorya ng turni kaunan. Kinahanglan nga doon ay organisasyon din ang ginlogit ang daplin. Yan doon ay magamata o kining murag Lubok River nana ba? Gikan diri sa Naga Bridge. Dahil ay magtukar magdagan ng kuan gakit.
tukar. Nindot, sa Santa Catalina mga igala, mo ni schedule sa Laag-Laag ta, Santa Escapade. May title ani, Bisita Turismo, Ilaag-Laag ta sa Santa Escapade. Tourism sites. River Cruising, gayong alas 10:30, abot ng alas 11, travel to Santa Catalina, Box Eco Adventure Park. Alas 11 sa buntag at sa alas 12, Fun Adventure Explore at Santa Box Eco Adventure Park. Katulad ganing katong asa ba Santa Catalina putubre tong peslay ganing magsakayra og katong kuan. Ini Ito, kawayan. Paluan. Bulito dyan po to. Santa dyan po to sa? Kung ito pong sakay ka itong mura og spider web. Berkana, ada ni Santa Catalina. Kampalo din si Mayor Pete Biligan. Gayon, alas 12 nga to, alauna paliuto. Kaon po? Oo. Wajud, taga-adun kaon po. Oo, kaya taga-adun siguro na. Alauna nga to sa alauna Gis. Travel to Wildlife Monkey Sanctuary. Ama na ni. Mo na ningon. Dapat tayong magrahan. Kayo na pre, ikas paper. Tunga-tunga ko na siya sa proper o kining sa... Mga pila siguro na pinapagin ka sa paper. Marang tim bukuan ito yun. Kung hindi nyo, kabuto 1 hour. Paangat. Kung kari sa... Muna ito, nakilong ito sa pablunan ito. Naingon ganito si Almis Magpare kung siyan ba? Ganito, kanang akbang mo alin kanang katulong mga ungguyan dia Santa buday na. Oh, nari ya. Ato na naman si Ate Gina. Matasa kay mag-iskot aning unggoy. Mga kandidata para sa Oktubre 12, 2025 alang sa pagsaulong sa pangiling sa kapistahan sa Aureli of Pilar. Yamog Super Lula 2025 sa May Pamplona. Ato nga nila may galak kay human sa Pistas Manuyot sa 4 pizza 12 sa may lungsod sa Pamplona. Ato nga nila ang report. Isti Patrol number 14, Gina Garcia Capa. Gina, please come in. Yes, Ate Gina, punal. Yes, sir, ay malibot at mga tubig na mga tatlo, ay talaga sa programa at kaminan. Kaya nang karoon sa mga lungsod sa Pagpuna, tubangan aning napunok kung magpapili basta nilamig super nila at kuya ay ito kuya Roy. Kaya mo sila sa mga grafita, mga luna. Kuya, doon natin yung Elsa. Iya. Turman. Pindot na touchscreen mo siya po na. Tambera di ginaga kung nayaman o balik kay Luna yung Super Lula. Kani Super Lula mga igala at bagi sa Super Lulu. Nya katong Super Lulu pas to siya. Papasko. Bawal to sa pagkaon. Kaya napista. Napista ni siya Super Lula. Ano? Sayo yan. Sakto ba god? O kanay papista. Pasko Super Lulu. Super Lulu. Yes, Ate Gina. Padayon. Okay, Kuya Roy, so ganun Iglet, o Mina Luisa Torres, Pina Otan, o Mina Angelita Akaban, Jaga Ortega, yung segunda lugar Palestina, Kalmunin o Muslim Amdao, o yung Daing Akabde, o yung Naltupan, pero magpigil hindi lang na pulo at ako Oktubre 10 kailangan sa mga alam media kapatid o na ang dunia ini gulit sa mautap ko na may sunod yung yan ang mga panahon so magpigil napunod sa mga nyamit soperan orang dan ini usaha baru tapi dan macam ini ada usaha kita punya itu ini apa ring dan untuk atau mga kita kebenaran di anak ini ang babae ini mendapat waktunya terbaik untuk mga lalaki
niya ginagawa pa Merkel, hindi Ana Merkel, I think is Maika, I think is Naya, Amerika dari Maika, ni Samantha, si Paul, si Tia Marie, si Grace Aya, na itu semua mga waktu itu mga kumito, Vienen kami dari Jumat, Ibrahim Alex, William Morok, Green Mesra, Ivan Anak, Green Lawin. So, nag-awinan ka mga babae, mga bata, so, dumumigay ka mga anak, mga magpugit ka na guwapon, at ikaw nila hiyamot, April 25 una niya sa assessment unit parang every shift April 25 ang ito sa pagkaroon wag na kayo dito sa ang ganun mo rin dahil sa pagtuloy for something ang panagyati kaya wala ko nakita na picture of activities to level ng kapitata. So, wala din kayo makakapag-picture na tumil na makita ako ilaro. Basi no, basi gara na sa social media ba? Ang ilang activities basi gara sa social media gipost wala dia sa mga tarpaulin. So, wala pa kuya Roy? Kaya karon namang pizza, isa na lang, pizza 12 ba ilang pista, no? Tungalig balik. Oo. Sa tagalan ng ilang activity ko yan, kiriman, ibutan sa food sa mga team. Sa tagalan niya, magpapalik sa itong talak, niya ito yung dragon, krim na nato yung social at active yung sa tubangan sa kunya, Kuya Roy. Kasi ang pagpunong sa Kuya Roy sa mga pagigatan na yung mag-participate sa pagpunong na fiesta. Ang Kuya Roy, kung ako makita, dan dapat sa tuloy o 5. Munhan ni itawag sila Biamo the Queen 2025 yung kanong kaya kayo na gusto nyo sabing meta sa LGO Pampuna representahan ng meta sa LGO Pampuna yung gusto nyo sabing Sierpana representan kinikitan sa DepEd o yung gusto nyo sabing Shawara direpresentan ko sa LGO sa district. Kayo na ang nagsulong si Rachel. So, aduna lumit sa mga rekita na magpapulit para Pila to sila kapo? Pila to sila kapo kandidata sa Supirlula? Hindi po yan, nakita na ito ang lima sa mga magpulit ko na rin. Sa may kilig sa team ko na rin. Karo. Bakit ang lumito rin? Pizza Gis na sila, Pizza Gis. Well, sa git na akong sila rin. Dungan na sila sa kuan, nagkanilang Ay, activity. pisungan. Karena Pizza Gis nila, muna sila gitawag nila gaaniya ang mga pinaka-highlights na Yamog Festival, Art sa Parade, doon na Yamog Marching Band Competition, doon na Yamog Festival Parade, ngayon Yamog Metron Queen o Yamog Supirlula. Yamog, saan man ang Yamog? Sige. Itawag nila ko ang Yamog. Kanang mabugnaw gani dahil kanang muyamog pareha ng mga dahon. Taktan og mga gagmay mga droplets of water nga yamog. Yamog sa kadlaon. Yeah.
Yung anak, yamog sa kadlaon. Ang wala na kayo yamog sa kadlaon na tutuloy. Naku sila. Ang yung gagawin na natin ang anong karon, ay yung pagkakita natin ang mga anong pangmalawin, doon na dahil ang mga ulit, kaya ang tatangan, kung dilipat atong kaya sudah ang palis militar ada tinggal tetap pula. Kita kembali ke dalam satu kami kita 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 itu agak ini jangan bukan dia sama mereka itu juga sama makanya itu waktu yang datang hari. Ambil pendidikan itu aku pada di mana cuma mereka berjalan dia untuk penyedia dan kamu tahu kita itu aku anak mereka dia itu dan semua modal yang tak ada dengan ayo. Ini mereka cuma untuk paham kena. Alam tak dari betul-betul riwayat ada tentang itu. Kini ramai yang itu betul. Mungkin ada tujuan apa mereka tu. Alas City 38 na okay na kapre kay usa sonsor ya putong kwadron kining Lagi na sosyo. pag-utso kami. Oo. Sila na lang gist. Nani mga schedule of activities sa maabot sa ngalungsod sa Pamplona. Bitaw kay basig to anis tubangan sa gym. Asa sa ligian dito? Tubangan gym. Ika-75th nga mga kapistahan, no? Sa Pamplona at sa Manuyot pre ika-175. Oo. Sulabaw nito 100. Ang Pamplona ika-75. Kaya 1962 man ni sila. Di bulan din tanay. Oo. Sakto ba? Ano na siya? Oo. Dayon karon pre sa lawro. Pizza 30. Apay 30 or bulas may schedule Na ano, September 30. Ah, kay duwa. Basketball open o invitational game. Then ang tima karong tuig may gala silang pista. Bagong henerasyon dala ang garbo sa tradisyon. Vamos Pamplona. Ako na gilungal vamos ha. Okay, vamos. Let's go. So karon pizza 30 maron. Asan tong 30? Basketball open. Then Onyos Pizza 2, bingo. Ano hali bingo pre? Bingo. Oh, then bingo bonanza sa linya nga B. 1, 4, 14. Eh sa linya nga O. Ika-75 sa Pamplona nga pista. Litra ko 75. Oo. Ana man ang pagbulat si Kawang Patara kusog na siya kay bulador may. Gana siya? Imbita kaya siya katong diri kay siya may bulador. Kaya taga bingo gud na siya. Silang Randy Maho. Ang matong men, ban. Laro sa pista. Hmm? Laro sa pista. Ay kay rotation mo na sila. Amo ba? May kaya na sa rotation. Kau makan na Wala. Ay, okay. Yan na, bula. May nana na bula, pre. Ha? Bula yan, yung rotation yun. Then pizza 4 pesos sa Garbaria night. Sabado. Sagar Barrias night. May buntag na dyan ni Congresswoman Maisa sa Garbaria. O ni Governor sila mo tuluan eh. Oo. O upat niya eh, upat ng kusyal. Sige. Sponsor yung mga Sagar Barrias, pre. Ako tinusun sa akin. Asa ba? Kani ba? Ako kaya kaya naputol man. Naputol. Layo man, mabit. No naman eh. Kita si Mani. Karon man eh. Nya kani karon Mani. Sige. Kasi Kasi, papo na? Tourism. Santa Catalina Tourism. Okay. Kung dunay laag-laag sa Sugbo, Tanda? may ba no laag-laag. Lagoy laag-laag ta sa Santa Escapade. Kana Escapade lang namang yapon ni. Ito namang usbo ning ilang program. Laag-laag ta sa Santa Catalina. September 30, 2025 tourism sites. So, mao ni ang di bang hambog dito sa Santa Catalina. So nanapit ko niya sa Kuan Karmadlaw, manuroy ang taga-media uban sa mga Provincial Tourism Office sa may Wildlife Monkey Sanctuary. Ito akong i-describe na nimo.
mula tayo pagka itong ilang hanging bridge before ka maabot sa kanang unggoy yun na pre, pagkamot mo dito, murag wala. Pero palit ka itong saging. Usa na sa mga ba ka nakikural? Wala, open ra. Ay ka na mo kumbaga usa jud ka. Paman, kining Ikural di ba? Baka na bang mali sa kagawas-gawas ba? wala man, libre kinamay pan. Sanctuary ni ron. Bukid ba na, dahil asang posan, mamauli na sila dito. Ah, dili jud ingon nga. Gialan. Gialan, Kural. Oh. Wala. Open ra. So manana sa laing lasam, Dili kay kon man sila dili na sila mato sa laing lasam. kay maliso na po sila dong. Siyempre tingali ka na dito. Mas naganda kay Sa ako do ato na dito, kay sige so isa na em. Ada na aga. May- Tuwa naman mo kay sila. Muto man kay at ka dito nga istrado ka. Takpon. So, open ra man adjust mo karon no, pero during sa among pagbisita ani, open ra. Doon ay mga cottage at itong standby. Dayon namo ko yung mga picture kay tiga nito. Nakita ko sa picture. Okay, ko to naging kuan. Mag-sakay-sakay ning Unggoy. unggoy. Abjud mo. Dili kay hatok ka kay si mamaak ka ba? Mahit. Oh, bitaw nga. Ang kuya kay nag Ano doon na may instruction yung briefingon man. nga ayaw mo pasaga na unggoy. Oh, mag-map nun. Buti mo ayaw di mo pre, padali lang sa kanya mo pre, di mo ayaw ko ulit ka. Mga bandito, pre. Sa tanang tusok, pre, alam mo yun. Kaya mag-away sila, mag-iluganay ng saging. Oh. Ay, sa tanang tusok ka ng unggoy. Dali ba? Di ka buhi ana na pre. Gilikuan ng saging, may dalagan. Yung gudul po sa ilang iyang kawan. No? Umiyo ko sa sakong kuha dito pre kining saging kulaon ra. Mana sila, ano man yung lugraha? Hindi siya badagko sila. Oh, mana siya mga lugraha? Oh. Malimi malito ah. Mana ilang kuan sa Pila klari? yung timpang siguro ano na pre, zoom naman ay buha kuha. Ano sila ba? Pan di kaya mo 10 kilos ng banda. Apa di pir? Agagmay na tayo. Wild Monkey Sanctuary. Wildlife. Ano dito? Ate sa Fatima. Doon na doon dito. Kaya ikaw nung gumikining May nagdaran pa yun dito pre. Ilagan na yan. May nagdaran pa yun dito. May naman, sinita naman. Pero layo lang yun. Dingan sa dalan, dili kahit antong layo. Mga pila ka minuto na ba eh? Alam mo, kahit kabudak kilometro lagi ikan dia sa Murag Cruz, ubos sa Cafe Alicia. Ngayong maliko ka na, kung hindi ka garis Pamplona, pero di ka mamuanag, di ka pa sila kinaraw na kanil magmukuyog. Gikan sa proper Santa, maliko na Suwala. Pangat dito pa yung Suwala, dahil tuwa dito dapita sa mga 1 km or less than a kilometer. Dito ang ilang sanctuary. Yung maglakaw ra ka, sa kag mga 10 minutes or 5 minutes ba padulhog, ilatay ka itong hanging bridge. Kaya paglabang mo sa hanging bridge mao na. Kaya pwede na kag malingaw na kag maglantaw ng mga unggoy. Muna ilang monkey sanctuary dayong bukid man na diha sa Kalasangan. Matod pa sa akong interview dito, ulit naman po na dito, no? Sa Kuan lahang area. Di ba mali ka po? Pagkapag gana mo dito, wala kayo yung unggoy, pasok yung unggoy ani. Paano katutor perti man dagana? Mga pila na ka po katog dito mo. Sobrang mas. 50 na kay kaya pa mapus na nga wala ba hindi man mo dool. Kay Ang ba't ito mga gagmay may mga kulisaw. na wala pa katawol sa kakuan. Kulisawa kay katong tubig ani lapon dulaan. Kanang huna may tubig sa namanihos mga tubig lapon dulaan. So nakasulod ta diya kay nahimo ang putang turista. Di nyapit mi sa Cafe Alicia. Doon na naman dili naman ko kining dili naman ko brand new sa kuan sa Cafe Alicia kay sa una Sige mata ditong gobernador, tiga mo. Sige mata dito. Magpulong sa ko pre. Sige. Pwede kayo katabi ko, sige ko sulat. Anyway, so, kano kining taas-taas po to at tutang huli po niya kita ga biyahe po sa Babinay nga magabinan na sa Taskuan sa Santa. May buta ng taga Santa, no?
Sinabi na ni Mayor Viv Ligan, ato ba rin kani board member Malaysia sa probinsya. Mayong buntag po di ay ni at sa sa mga naa sa kuan atong Facebook Live, John Floyd Banlat Bailio. Good morning mo dia Bailio. Good morning usap ni Kuya Wows. Wow. O ni watch live si Papa Ronald Pinieto. O ni Belinda Monticalvo o si Annalyn Tio. Good morning Kuya Roy and Kuya Ronly. Annalyn Tio watching live sa Balayong Pamplona. May buntag diya sa Pamplona. Vamos Pamplona. Dahil na itong tagaan o pagtagaan ng mga comment. Belinda Monticalvo mayong buntag. O ni Joe BC mayong buntag watching from Manila. Magandang umaga po dyan natin sa Manila. Standby ko niya sa tuang major news. Asa mo itong ibasang panimurigan niya? Laka niya. So, yamog sa pagka-ugma, wala sila'y kuwan. Bigo mo na sa patayo parero yun. Yamog Pop Idol. Sa October 3, Yamog Pop Idol Competition. Alas 7 sa gabi. Dayon pagka October 3, the Yamog Dance Craze Open Competition, 8 PM Pamplona Gymnasium. So, diba ini nila? Tagatangay, suloy mo dito sa Pamplona. Okay? Okay na ka? Okay na awa Japan? Very good. Kana? Asawas ka no? Asawas ka no? Ang tag na igala, bilangan tangal ko sa 48 minutos suman sa alas 7. Standby sa major news sa balitang tulo-tulo, balik ni Umani ini. Balitang tulo-tulo. Balitang tulo-tulo. Balitang tulo-tulo. My name's Elijah. My name is Catherine. We're from Manoyan, and you're listening to One Night Radio. Swat Kita. Pixel, Gina Panggoyata, musta naman? Minutos suman ang alas 7 o karon na niya ang uluan sa mga balita. Tabo sa Maratapay, ibalik na sa matag-adlaw nga Miyerkules. Laing lokal nga balita dito sa lungsod sa Mabinay, Mayor John Guoy nagpasalamat sa nawalampuson nga Lunhaw Festival. Nagbayas kan laon ni pasalig nga ang tulay nga nagdugtong sa mga kabarangayan pwede pa nga magamit para evacuation matod pa sa LGU Canlaon. Congresswoman Maisa Sagat Maria hatag og mensahe atol sa Lunhaw Festival Showdown Competition. Uluan sa mga balitang nasyonal. Ako Bicol Party List Representative Sal Bico resign bilang representative sa Lower House. Lain nasundon nga balita Escudero nag-ingon nga si Romualdez maong nagpasi ugda niini nga og paghatag aron gitawag og bata Senado aron manikayan sa pangutana sa flood control project. Department of Agriculture nagplanong extend ang rice import ban hangtod sa katapusan ining tuiga.
Sa sports, Pilipinas may napiling host sa 2029 FIVB Women's Volleyball World Championship. Katong showbiz balita, pinangga ang mga Pinoy ni Sandara Pa. Itali at ang ibalik ni Umali. Sir Sher, akong bugas-bugas ni abot na sa akong liko, ino sa akong mag-takes 500 lang kakapsula at lalot sa tulo ka semana. Wala dyan na rin ang akong bugas-bugas, best dyan o bibigay ko ang takes 500. DTX Coffee Mix. Ako si Noel, usahin ko siya sa para to kadadlaw na kape ako ang DTX Coffee Mix. Nakalaki ka na, nakadito ka sa kawan. DTX Coffee Mix. Makalik sa kanto kika tungkol sa inyong lugar. Aniya na mga igala ang nasulayan o masaligan. Sa mga nag-antos sa mga nagalaing balatian, sa mga ipangkapoy o luyang lawas, sa adunay arthritis, upo, igala, may diferensya ang lakos. Adunay asthma o anemia, tumar o Alka-C. Alkaline na vitamin C pagkatabang sa pag-maintain sa kahisog sa atong kabali o kabukugan. Maligayang ang pag-atake sa kasing-kasing unon ang atong immune system. Booster Alka-C. Para always Sa ulo, expire. Dapat na-restore ko lang restore. Sabiran na yung mga namin. Dapat sa iba. Pinuli kanunay kung na itong lawas sa dunay sakto nga vitamin C. Kaya alkaline yung vitamin C sa mas Alka-C. Garantisado kini luwas kasta na mga balatian bisan pa sa gikanlukan nga hulga sa pagkuyanap sa makamatay nga kagaw o balatian. Pangantay kagaw kini nga vitamin C. Alka-C, alkaline based vitamin C kumarna. Mapalit sa mga butika at pharmacy sa inyong mga lugar. Sa Tanay City, St. Teresa Pharmacy. Alka-C, alkaline based vitamin C. Baik sa kong kaparito. Baik sa kaparito. Saya akan taga-puruk trees, saya akan jelaskan support dan ini sedikit bagi kadang orang semua dari saya upaya usaha orang semua pun mengawal kembali saya kasihan bagi saya PGB halus orang sa pag-inom ako dragon fruit herbal capsule dengan anak mo tapos sa konsultasyon kaya mo surut sa surut kapupanan ko pag-inom sa dragon fruit herbal capsule sabi pinarita sa Alka-C surut sa surut kapupanan karon yung nakakali piti ko ang akong ikalawan ka mga kaitsura na walang inaw i-bitil lang ang dragon fruit herbal capsule. Palit kanunay sa mas gibabarato usbon ko palit kanunay sa mas gibabarato nga herbal capsule karon sa inyong mga butika way lain dragon fruit plus herbal capsule. Pangabatok sa stress, magubag, pagkatabang sa may high blood, diabetes, kung may sakit kasing-kasing. Mao kini pila ka maayo nga herbal capsule inom kada adlaw. Ayaw paglamay, ato na pila ka nga butika sa inyong lugar. Dragon fruit plus, epektibo barato, garantisado, palit na kamo. Yang pun ada di sana. Terus betul. Ulang sini. Atau proses bukan Nagkikilaw ka na ba sa lamian mamoto herbal magayon ng kafe? Anyanang ipailayang pinakabago ng herbal coffee. Dragon fruit herbal coffee mix with insulin plant. Sa dunay high blood, diabetes, arthritis, at tasong cholesterol, dili makatulog tilawina. Bisin nyo kini nga maayo sa sakit o balatian. Dragon fruit herbal coffee. Adunay 12 ka mga herbal ingredients. Ganyan ang kape tampal ni.
Dragon Fruit Herbal Coffee, mapalit sa mga butika o pharmacy sa inyong mga lugar. Diri sa Tanay City, St. Teresa Pharmacy. Dragon Fruit Herbal Coffee mixed with insulin plants, mga pinata. Ang yan pinakabago, pinaka-epektibo ang Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule. Pambatok sa stress, bagubag, makatabang mag-control sa blood sugar level o bad cholesterol. Makaayo sa atay, mumamping sa kasing-kasing, makabawas sa timbang o mapayo sa nagkaniyang sakit. Ang pangitadlaw ang pag-inom sa Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule, makahatag og kahupay sa stress o anxiety, especially sa mag-listen o katulog. Busa, ngano makatus man nga pwede man nimo sulayan ang pinakabago 100% nga epektibo. Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule para goodbye sa gantos mong balakihan. Available sa tanang branches sa St. Teresa Pharmacy o sa tanang doon nga butika sa inyong lugar. Ba hard sa performance, hard sa gana, hard sa sarap, wakas to the max. Extreme Coffee Mix. Magkapagkala, magkapagkasi. Mag-improve sa workout sa atong performance of sexual activity. Makakabangan sa high blood pressure o mutabang sa pagkontrol sa atong blood sugar. Makakabangan sa pagpapag sa atong labas. Sa majority, nagalang ang arthritis. Makapag-increase sa atong sexual energy hormones. Extreme Coffee Mix. With all-time analgesic. 58 minutos sigala human mula may alas 7 o karon na niya na ang detalye sa mga balita. Ang pagbalik sa kasadya sa tapos sa malakapay lungsod sa Buangkita nga ipagay matag adlaw ng Merkulis dinig ipanguluan ni Mayor Junapat Abilis o ni Vice Governor Zizan Fritz Diaz niadtong kung karon nga Oktubre 1 gikan sa alas 8 sa buntag gibutyag sa Civil Security Officer o representante usa sa lungsod sa Buangkita nga si Mr. Edwin Eltanal na ano na mga papremyo hindi galusan ibalik nini karong ang Miyerkules diyan ang makadaog makakuha ang premyo gikan ni Vice Governor Fritz Diaz mga kaliukan karong pitson o subay sa maong kasalugan sa World Tourism Day gibutyag ni Eltanal ang pipila ka mga pakontest na mao ang dunay kategori sa livestock diin ang mananaog sa ginatawag goat show winner 3,000, cattle show winner 3,000, lasso contest 3,000 o beast in lasso attire 3,000. Adunay biggest vegetable category eggplant mudaw ko sa 1,000, kalabasa mudaw ko sa 1,000, ampalaya mudaw ko sa 1,000, kamatis mudaw ko sa 1,000 o kang itlog mudaw o sa 1,000 pinakataas nga balatong mudaw ko sa 1,000. Ang mao nga kaliukan pinanguluan kini sa ilang mayor sa Buangkita Pat Abilis o ni Vice Governor Zizan Fritz Diaz o sa gawin ni Mayor Gali Catruhita. Lain lokal nga balita, nagpasalamat karon si Mayor Django Uy sa lungsod Mabinay na diin sa upat nila ka adlaw nga selebrasyon sa Lunhaw Festival sa maong lungsod. Iya gipasalamatan ang mga coordinators, mga katawhan usab nga misamot o mga mag-uuma diin bisan giulan gikan sa pagsugod hangtod paghuman sa maong festival. Labi na ang showdown competition ang nagbalampuson ani ang pamahayag ni Mayor Django Uy. During their start. But nevertheless, successful yapon, no? Very colorful na festival ang Lunhaw, no? Nakita nato, no? As we observe, medyo nag-level attitude sila, no? For how many years
years na ito is February, nakita nato every contingent na improve na ang ilahang presentation. No? Makay na kayo ilahang presentation dyan. No? So we have 8 clusters, so we have 8 contingents. No? And of course, we're so happy na ang atong mga barangay, no? Fully nag-support din sila sa atong ginawa ko Lunahaw Festival. All of the barangay captains were there, no? Atong kagawas were there. No? So actually, ang among celebration sa Lunahaw Festival, ato itong gi-cultivate tayo ang cultural partnership. No? Among sectors, ato ba dyan gi-cultivate ang cultural facilitation and partnership. No? So, I would say na salamat kayo sa atong mga endless support sa mga barangay officials, ang atong municipal officials as well. No? Kaya, you know, we're spending also. No? We spend, but ang amo lang ang importante mo dyan ang atong resulta ni. No? First, of course, ang atong economy. No? It's a steady economy for about a week. No? While the Brigada and during saturation, Brigada po lahat na itong mga habal-habal rivers, ang atong Apilican rivers, no? Ang atong mga tindahan. No? So, naku kayo ang tabang sa atong local economy and pagsilibra ng Osaka Festival. No? Maganda si Mabinay Mayor Ernie Jangguoy. Ang kagamanang lugar sa nagbayan sa Kanlaon ng lalawigan sa Negros Oriental na nakalabay si Manami siguro na usa ka taytayan kung tulay nga gikinahanglan yung magamit sa mga evacuation lang kini nagpabilon nga accessible taliwala niadtong nakalabay bagyo nga upong matod pa nga Sir Pariga ang information sa lokal na kagamanan sa Kanlaon kung information officer sa Emergency Operation Center sa Dakbays Kanlaon nga ang Linuthangan Bridge pwede magyano mga motorsiklo o mga gaan nga mga four-wheeled vehicles. Matod pa nga bariga nga ang motorsiklo gitugutan nga makalabang sa nasampit nga taytayan samtang ang ubang mga sakyanan muagi dito sa ditor nga gihimo alang sa mao nga katuyuan. Ang tigpamaba sa EOC sa Tanlaon na maayag nga moabot pa ko sa kabulan ang pagpagay sa simento nga giayo karon ang mao nga tulay. Katapusan lokal nga balita mihatag o mensahe si Negros Oriental Second District Representative Congresswoman Marisa Segatbaria atol sa Lunahaw Festival Showdown Competition sa Mabinay. Matod pa niya nga nalipay siya bisan sa iyang kabisi sa kauluhan iya do ginalikat ang Lunahaw Festival Showdown Competition. Diin nakita ang mga daghang talento ilabi na sa mga anak sa mga mag-uuma kaya diin mo inihatag og pasundayag sa festival. Maganda si Congresswoman Marisa Segatbaria. O karon sa tuwangan national news.
Ang Department of Agriculture kagapon na manamayag nga naglantok kini sila sa posibilidad nga i-extend ang pagban sa rice imports diri sa Pilipinas hangtod sa katapusan ng tuiga. Gitumbok nini ang padayon nga pag-us-us sa presyo sa palay o dili ginaling bugas umay diri sa atong nasod. Matud pa ni Agriculture Secretary Francisco Chur Laurela Jr. nga nagitabo na siya kang President Bongbong Marcos na sa kalamay semana kung ilang desisyonan nga i-extend pa ang import ban labing minus 30 ka adlaw. Matud pa sa Department of Agriculture kini posible hangtod pagani sa o tapos nining tuiga gumikan sa mga rason nga gikaisgudan na sa unahan. Laing nasundon nga balita, Chis Escudero, nagingon nga si Romualdez maoy nagpasiugda sa paghikay sa Senado aron malikayan ang pangutana sa flood control project. Nagpimano si Senador Francis Chis Escudero kagahapon batok sa giingon nga lihok sa politikal nga pasiugdahan ni kanhi House Speaker Martin Romualdez aron dauton sa ang Senado isip institusyonal o ang tiphamtang sa peligro ang seguridad sa nasod. Ang tubong niini matud pa ni Escudero mao ang pagdimbong sa katawan sa pagtabon sa mga tinuod nga responsable sa iskandalo nga may kalabutan sa mga flood control projects. Sa iyahang privilege speech, nalawagan siya nga sa mga kaubanan nga senador nga dili mo pailad sa script o rasaruwila nga nagtumong nga pagdaot sa Senado pinaagi sa pagpunting lang sa mga senador samtang ipasagdan ang mga kongresista nga maoy yun ang adunay control sa budget sa kapin 300 ka distrito sa nasod lakip na ang pundo alang sa infrastruktura o flood control project. Human sa kadagang public hearing sa Senate Blue Ribbon Committee, si Representative Saldi Ko lang sa Ako Bicol Party List nag-iilang na mo nalang bigit gikan sa Kamara samtang unong kasi senador ang gilambigit sa maong kontrobersiya. Ang nahitabo karon mao ang selective justice o ang mob justice. Ang Senado gihulog sa bangag at tubangan sa katawan aron mapakalma ang kasuko sa publiko samtang ang tinuod lang ang salarin gitabulan o gitagan o gigayon nga makalikawas matud pa ni Escudero. Nagayon usab ang hustisya dili dapat himuong armas para diiring piniliay nga pagpanumbaling kay ini makadaot sa kredibilidad sa balaod sa pananaw sa katawan. Walay putuo kung ang tanan ng utana nganong walay apil sa kongresista sa investigasyon. Matud pa sa privilege speech ni Chis Escudero. Si ako Bicol Representative Saldi Ko kagapong adlaw ang mi-resign bilang kongresista sa Ubos Balay Bala Oranan human kini gipasangilan nga takip sa gikaligar nga masterminds sa mga kickback nga napaygayon diya sa mga flood control projects. Matud pa sa Facebook account nga diin gipost ni Saldi Ko ang iyang resignation letter nga bukad man sa iyang kasikasing apan siya may tender sa mga resignation bilang representante sa lower house representing Ako Bicol Party List. Matud pa ni ko nga ang desisyon dili madali para kaniya apan iya kining gitimbang-timbang ug mas maayo nga mulsahin siya pagka kongresista kay kini ang pinakamaayo alang siyang pamilya o sa mga katawan nga kanunay niya nga gialagaran. Apan matud pa usab ni House Speaker Faustino Budget III kagabong adlaw nga nasing resignation ni kani Appropriations Committee Chair Saldi Ko ang wala kini makalikawas sa iyang accountability o anapagyapon kini ubos sa jurisdiction sa House Ethics Committee.
Gipangay usab sa senador nga apilon sa investigasyon si Martin Romualdez ang uban pang kongresista nga gilambigit sa mga affidavit of testimonya. Gidugang pa ni Escudero nga base sa pagmatuod ni retired Sergeant Orly Gutisa adunay 37 ka mga bag nga puno sa kwarta nga nagkantidad kini 1.7 bilyon ka pesos nga gidala ngadto sa balay ni Romualdez sa Makati. Apan hangtod karon wala kini giapil sa kaso sa DOJ o wala usab apil sa freeze order sa Anti-Money Laundering Council. Klaro usab nga iya gipasidaan nga dili siya maabot o dili buka kiga kun sabo o dili tugutan nga tamunan ang kamoturan. Sa iyang pagtapos, nanawagan si Escudero sa katawan nga dili magpailan sa giingong sarwela ni Romualdez o ipangayo sa ipahiruna usab ang tinuod nga hustisya. O karon sa sports balita. Mabutang na sad ang Pilipinas sa Global Spotlight kuman kini napialan sa katungod isip host sa 2029 FIVB Women's Volleyball World Championship. Ang FIVB nga gipanguluan ni Federation President Fabio Abisino ni-mention ini niadtong adlaw nga Domingo, September 28 atol sa katapusang adlaw sa 2025 Men's World Championship mag-hostab sa Pilipinas dito sa may Mall Asia Arena sa may Pasay City. Mao kini ang labing unang gayon nga pahigan sa Pilipinas ang Women's World Championship ug ikaduha sa katapusang tulo ka mga edisyon ay pahigayon sa Southeast Asia. Sa tuang showbiz balita, higod nga malilong ang dakong paghigugma ni Sandara Park sa mga Pinoy bisan ana siya sa muadto. Bisan asa siya muadto. Sa pagrampa niya sa Milan Fashion Week, dapat diyan niya nga ang mga Pinoy nga ni abi-abi kaniya. Busa iya gikining giduol o gikumusta pagkauman sa maong kalihukan. Sumala pa niya nga iya yung higugma ang mga Pinoy nga diin una siya nga misikat sa Pilipinas ang Pinoy nga misuporta kaniya. Kapag sa minuto, suman sa alas 8, makatong nilangkop sa tuang medyo news sa balitang tulong-tulong ining Martes nga edisyon, September 30, 2025. Kinilagyan pa yung ting balita, Roy Ibanez. Pagkapon ining kabus nga ting balita, Ronnie Piñez. Good morning, Kuya Roy and Kuya Ronnie, Gikang Emmanuel Almenzo. Aris Kalumpang, naka-watch live. Good morning, Dual R. Good morning sa tanan DYST Fans Club. Gikang Michelle Ubina Panggoy Atab nga naka-watch live. Okay, so may abutan ni Jet Duran. Sa pa niya, good morning, Tulo-Tulo Boys. Musta? Okay na mi? Okay, mas alright. Okay, pas alright. Kamu dia? Padayon. Padayon ang kalambuan. Anang na mga minute iskutan break in 2020 nga aminaw ko sa interview ni former Community Commissioner o COA Commissioner si Attorney Rowena Guanson. Makalingaw kami na matagpanikin sa may ubang ka na kung sasaraw niya sa 2028 nga kini si Martin Romualdez wala naman yun. Wala ba? Atod pa niya kung negative 3 siya sa survey karon posible nga negative 30. Ano, 3% posible ko nung ma-negative 30. So, muna kung inyo matikan kagapong adlaw, ubay-ubay sa mga senador, lamang dito sa Senate Subcommittee sa Finance ang budget sa Office of the Vice President. Mimo si Senador Big Zubiri nga i-extend ang parliamentary courtesy ngadto sa Vice President. So, murag nagkamatikod na ang Senado nga sa tuwing 2028
nga magpabiling i-candidate to beat gyapon si Sara Duterte. So kinsa may kandidato naman istorya ni Rowena Bonson, kinsa may kandidato ni President Bongbong Marcos o Justin 2028. Hapit na ba mao man ning 25, 26. Kasi wala na siya, mag-freelance na ano, fairness po ni Ferdinand. Wala siya endorse. Wala siya endorse lang. Wala siya endorse tao eh. Okay na. Okay, wala problema na. Kaya di na siya mudagan. Wala siya endorse, meaning to say, sa oposisyon niya, may oposisyon na sa pikas kampo, dili kampo ni Duterte. Kung sila dito, pag gusto sila kinsa nila mo padaganong bangga ni Duterte. So sa pagkakaroon, makaninaw, kinsa may kusog nga bangga ni Sara Duterte pagka 2028. Kaya si Juanes Rando. Karon marami din. Nang ilang paningkamot nga wala on si Duterte, nawala naman noon. Sila naman noon narawat ini. So, muna ilang taon na to, magkabot na din sa lokal. Kaya maggulo-gulo pero sila. Pagkabot na din sa mga congressmen, mga mayor, asa man sila? So, sa probinsya tayo maglantaw. Kinsa may posibleng kandidato sa Sara Duterte pagka-gobernador sa Lalawig na San Negros Oriental? Kinsa ba? Wala, Utang Kabalo. Utang Kabalo. May baga na na. Pagkabot din sa lokal, ang maisog. Masih kitang na sila, Utang Kabalo. Naraman ang maisog. Ni Sara Duterte. Na hukbong ng pagbabago. Naraman na murag nakagadar sila ron o kining gitawag na itong traction. Okay, so kay nana si DJ Rowan, Cebu Mex Club, ganito ka man siya kung samayan, dito ka na. Dito ka ba din? Sa tupa, tukar-tukar niya? Tukar niya dito. Pwede ka din salay. Okay, so wala kita igong oras sinagyapon si Rodney Piñas Pingon kaninyo ay una ikaw na mga og nagsanga kay mamut gyapon ang panahon kay ikaw maglalag mapapa si kalibutan na. Kini ang tingog sa Kapus alas sa munisipyo parte Calvete sa lungsod sa Manoyo diadapted sa Panagay 9 ning siyudad sa Tanhay. Aduna lang kitay 86 kaadlaw sa dili pa Pasko. Amping mo kanunay o we trust in God. Sa sa mga kaubans Technical Department o sa Soundstream Broadcasting Corporation. Kinilagyan po ninyong alaga, Drew Ibanez manapin sa pag-iwan. Ang pagkamatarong mga kabayaw sa sakanaso, tapan ang pagpapasalamat, may makapukan ining nasurahin. Salamat, may buntag na tuntanan.